Nag-iisip ka bang mag-online selling ng mga dessert? Subukan mong recipe na ito na all-time favorite leche plan. Pero bago yan mga ses, kunting kaalaman lamang. Isa ang leche plan sa mga pinakamatandang recipe sa buong mundo. Nagmula ang recipe sa mga sinaonang griego. Ang ibig sabihin ng salitang flan ay flat cake. Ah, yun pala yun. Kaya pala flat nga siya. Tara, umpisa na natin. Ang una nating gagawin, magkakarameles muna tayo ng 2 tablespoon white sugar sa isang medium size na liyanera. And then, nag-add ako ng 1 tablespoon na water. Ang ating apoy ay mahina lamang po. Siyempre, gagamitan natin ng tong para hindi tayo mapaso. So gagalaw-galawin lamang po natin yan para hindi po masunog ang ating sugar. So, ayan, nagkukulay brown na po yung ating sugar. At makalipas pang ilang minuto, ganito na po yung ating sugar. So, dapat po ganyan po yung kulay para maganda yung kulay ng ating leche plan. ba? Diba? Oh, bongga! Ang bawa ng sugar. Ay naman, ang laki ng itlog, ang haba pa. Kung medium size po yung egg nyo sa kusina nyo, pwede naman po kayo mag-add pa ng dalawa pang egg. And nasa inyo po yun kung ano pong way yung gagawin nyo para mapaghiwalay po yung yellow at saka yung white. So ba diba, kanya-kanya lang kasi yan nakasanayan. So ako kasi nakasanayan ko na kamayin yung itlog. So syempre nagugas naman ako ng aking kamay bago ko yan hinawakan. ba diba, para malinis. So, ba diba? Tingnan nyo naman. Mas naano kasi ako dito, mas komportable kasi ako pag kinakamay siya kasi talagang natatanggal talaga yung mga white niya. O, oh, ba diba? Oh. <laughs> At natapos din, ito na yung 10 egg yolk. So, dahan-dahan ko lamang po yan na babasagin. ba diba? oh And kapag nabasag na natin yung ating egg yolk, ilalagay ko na po yung 1 can condensed milk. Ito po ay 390 gram. After ko pong may lagay yung condensed milk, maglalagay na po ako dito ng 2 cups na evaporated milk. So kung napansin nyo po, konti lang po yung nilagay ko na evaporated milk kasi isa din po yun sa sekreto kung bakit magiging smooth yung ating leche plan. And then mag din po ako ng one na kalamansi, isang peraso po. And then yung ating vanilla. So ilalagay ko po dito ay one half teaspoon lamang po para pampatanggal ng lansa ng ating egg. Sa pagmimix po nito, dahan-dahan lamang po tayo kasi hindi po dapat ma-overmix yung ating flan mixture. So, dapat dahan-dahan lamang po tayo. After ko po itong mamix ng dahan-dahan, sasalain ko po ito. Mas maganda kasi salain natin para yung mga white egg ay siguradong matatanggal natin. Dalawang beses ko itong sasalain. So kung makikita nyo po, ayan, kung napapansin nyo po yung ating salaan ay meron pong mga naiwan. So tatanggalin po natin yan. Huwag po natin isama yung mga naiwan. So ito po ay yung pangalawang sala ko na. Nakita nyo naman po yung pangalawang sala ay daradiretso na po. Wala na po siyang mga naiwan na white egg. So, ito po ay okay na. Maglalagay na po ako nito sa aking lianera. So, yung gamit ko pong lianera ay medium size lamang po. Maglalagay po ako dito ng one cup. Bawat lianera. And then kapag may sumobra, paghati-hatiin ko na lang yon sa apat. And after ko po siyang mailagay sa lianera, tatakpan ko po ito ng foil. So, kailangan po ay tatakpan po natin ito para po hindi po matuluan ng water yung ating leche plan. So, ito po mga ginamit yung pantakip na foil. Dito ay tinabi ko lamang po ito. Ginamit ko na po kasi yan yung last time na gumawa ko ng leche plan. Bago po natin ito isalang, make sure po na kulong-kulo na yung ating water. I-steam po natin ito ng 30 to 35 minutes. Sa mahinang apoy lamang po, yung parang nagiinil lang po tayo ng kanin. So, ganyan po kahina. At makalipas po yung 35 minutes, luto na po yung aking leche plant. ko na po siya. And then, ilalagay ko po yan sa ref para po hindi po ako mahirapan sa pagtanggal sa liyanera. So, bali, inabot po ako ng 6 hours bago ko po siya inalis sa ref. Ito na po siya after 6 hours. So, kung napapansin niyo po, ayan po, o, oh, yung gilid niya. Kusa na po siyang matatanggal niyan. Oh, ito po yung aking paglalagayan. So, ayan po. Kung medyo mahirap po tanggalin, anin nyo lang po ng kutsilyo sa gilid. oh di ba? Bongga. Di ba? Satisfied talaga ako sa recipe ko na ito. Super. Di ba? Ang ganda. Oo. Oh, oh. At, ayan na nga po. Tanggal ko na silang lahat sa lenera. Bali, apat lamang po yung aking nagawa. oh titikman ko yan siyempre. Super lambot niya talaga promise. Talaga namang na, ano natuwa ko natuwa ako dito sa ginawa ko na ito. Compared doon sa mga nauna kong ginawang leche flan. Oh, 'di ba? Super creamy siya talaga. Creamy at saka ang smooth niya sa bibig. Diba? Bongga! Sundin niyo lamang 'po 'yung procedure na ginawa ko. Sigurado po ganito rin po 'yung kakalabasan ng inyong leche flan. So, ayan po, kung makikita nyo po, o. Oh, diba, napaka-creamy niya, at saka talagang pinong-pino siya. Itong nagdaan ng mga ginawa kong leche plan, iniisip ko, ano kayang kulang o sobra sa aking ricado? Tapos ayun, naisip ko na baka yung aking evaporated milk dapat pala wag natin iparo yung sukat ng ating ibab sa ating condensed milk. Kasi sa ayot sa natin, pag nasobra niya yung ating evap, hindi talaga magiging pino yung texture ng ating leche plan. So sana po nagkaroon po kayo ng idea kung paano gumawa ng masarap at pinong leche plan. And syempre, huwag niyo rin po akong kakalimutan, isubscribe sa akin YouTube channel, papalaw na rin po ako sa aking Facebook page para po pa updated po kayo sa aking mga videos. Thank you for watching. God bless us all. Thank you, thank you.